lang mabasa. Huwag lang mabasa. Tara, tara, doon tayo. Hindi pa yan? Ha? Oo. Ito ko na, ayos ah. Iwala mo ya. Joke na ko! Ah, ang lalim na. Ang lalim. Ang lalim. Ang lalim. Laki ah. Doon tayo. Ano ka video ka? Doon ka man oh. Gagawin ko 2 minutes. Maganda dito kasi may trail eh.